tita. So, ito po yung current situation ngayon. Yung aking box. Galing po kami ng Action kanina to buy some more stuff. Pero, I really hope na na enough tong box na to or enough yung mga gamit na meron ako ngayon. May mga damit pa po doon sa taas na kailangan kong ilagay sa ganitong travel bag para ma-maximize yung space. Ito mga used na sapatos. Ito dalhin ko po ito kasi pag nauwi ako, ito yung isusuot kong pambahay ba. Yung iba dyan, used siya pero magagamit pa talaga. Okay pa yung Yung mga bags dito, mostly used. Pero mapapakinabangan pa. Sayang naman kung itapon ko lang dito ba. Ito may diaper bag pa ako. Hindi ko talaga ito nagamit. Masyado, parang isang beses lang nag-travel lang kami ng Pilipinas. Parang ang bago lang dito, yung 2 bag para sa mga pamangkin ko. Ayan. And then, may deep fryer ako dito. Ang tawag dito? So, yan, may deep fryer tayo kasi, yun nga, walang deep fryer dun sa bahay. Mahilig pa naman sila sa, fries. And ito siya, tawag dito, contact grill ba? May contact grill. Tawag dito, yan. Kung may toasty ka, gusto mong gumawa ng toasty, yan ang gamitin. Gusto ko pa sana bumili kanina ng tawag dito, ng bread toaster, pero parang meron na yata sila sa bahay. Hindi ko alam kung gumagana pa yun sa bahay. Ayan, may mga hand pads ako. And ito siya. Gagamitin ko rin to while nasa Pilipinas po ako. And also yung pillows. And of course, kasi parang 3 weeks lang ako dun. So, yung doon na, ko na doon sa bahay, iwan ko na ba. And of course, itong mga toiletries yung iba, mga toiletries, mga pangligo, mga shampoo, lotion, ganun, pabango. Ayan, dyan po sila lahat, lang lahat. May mga cutleries din ako, spoon, fork, ganun. Mga pang-garden, mga samot-sari na po ito, mga gamit sa bahay. And yun dito, may mga pan ako dito. Tatuyat lang yata yung frying pan. Ay, isang frying pan, isang wok na pan, and isang saucer pan, o isang saucepan. Ano pa ba? Tapos, nakabili ako ng cast iron na pan. Parang wala pang cast iron si mama. Ito naman, kasi same ng kulay nung isa. Kaso siya, mabigat. Ayan, may pa din man. May tablecloth. Ito nakita ko doon, ang mura, para sa mga pamangkin ko. Tato yung pamangkin kong babae, si Harriet, si Raya, tsaka si Athena. So, sila na mapili nito, no? Ayan. Pero I think si Harriet would go for this one kasi hindi siya masyadong pang-girl. Hindi siya masyadong girly. Ayan. Mga notebooks po ito. Pwede nilang gawing diary if they want. And then ito, I think si Athena nito. And then, I think kay Raya to. Tatlo lang naman po ang kinuha ko. Hindi ko alam kasi kung nagugustuhan to ng mga pamangkin ko. Kung, if anything, doon na lang ako bibili. Pero, yan, may mga makeup brush. Ano pa ba yung mga... Pero ngayon, ang dami kong... Hindi ako nakakuha ng mga perfume or mga body mist para sa mga babae. Unlike last time. Yung mga nakolek ko pala, puro pang lalaki. 2, 4, 6, 8, 9. Parang 9 or 10 yata to. And then, ito padala yung binili ko sa France. Pinadala ng cousin ko for her baby. Ayun. Yung ibang pabango. Pero, kung magkakasya pa po sila, go. Kung meron pang space, baka kumuha na lang po ako ng yung mga, I don't know, mga dilata, or mga kape, or ganun, or tea. Sana hindi sila masira, no, kasi matagal itong marating eh. Kaya I'm quite hesitant to include food. Hindi na po talaga ako mapapadala ng chocolate because last time, ang dami ko pong pinadala ng chocolate pero most of them na nag-melt.
Sayang. Pero, syempre, nakain pa din nila. Pero, they had to put it right away sa fridge o sa freezer. Kasi nga, na ano na ba? Na melt na. So, So, most of them na-deform. Ito, ang comfy naman ito. Hindi ko na lang po siya tatanggalin nun. Ganito na lang to sa pag-store ba. Yan. I really hope na ma-fit silang lahat. I think ma-fit naman. Pag may space, I think ipapadala ko yung aking vacuum cleaner na handheld. Kasi nga, hindi ko naman masyado siya ginagamit dito sa bahay. Yung room ako pa din na vacuum cleaner ang gusto ko. Kasi, hindi siya, I think, sa way ng paglilinis ko, hindi ako satisfied. So, siguro sa tiles and all that, okay lang siya. Pero dito kasi, medyo sandy kasi dito sa amin. Lalo pa yung mga bata na galing sa school. Si Ana galing sa school, sandy ba? Kasi buhangin talaga dito eh. So, yun. Lang yung atong update sa ating balikbayan box. Wish me luck kung paano ko ipagkasya yung lahat. If meron pa namang space, okay. Gora ako sa Friday night kasi may time pa naman ako. Pero tomorrow night, I really have to start putting the stuff in. And yeah, hopefully enough na yung nakuha ko. Kasi uuwi naman po ako, no? Hindi ko po nasabi pero I'll be going home sa January. Sometime in January. And I will be staying there mga almost a month sa Pilipinas. In time po ng first death anniversary ng aking tatay. So I really want to be there. I have to be there. I would like to be with my family sa time na yun. Ay, basta, excited po akong umuwi. Uwi na po ulit tayo sa Pilipinas. Parang kailan lang, di ba? Last kaming umuwi, ano yun? That was May? Yeah, May. And, yeah, uwi ako ulit. So, at least, yun. And after that, yun nga, magsisave. Kailangan ko mag-save ulit. Kasi, syempre, may mga travel goals pa kami. And, ako din. And, syempre, yung aming unti-unting investment ni Mr. So, yun. Basta, excited po ako sa mga mangyayari next year. May ibang plans pa, pero, syempre, i-share ko po sa inyo, no? Next year, pag medyo sure na yung mga plano ba. So, yung yung tiyak, yung sure lang na mangyayari next year is, uwi po ako ng Pilipinas kasi medyo matagal na po akong nakapag-book. Hindi ko lang siya, of course, sinabi sa ng klaro sa vlog. Kay may mga hinihintay pa kasi akong dapat gawin. And also, mga updates, ganun. So far, okay naman. And yeah, tuloy na ang ating pag-uwi sa Pilipinas. Excited po ako. This year has been really tough for me and yung pamilya ko sa Cebu. Because of course, no, we are still grieving sa pagkawala. Patagal, parang mas nagsisink in na ba na wala na talaga yung tatay ko. And syempre, we grieve together. Palagi po kaming nagtatawagan ng family ko, na nagtitext, nagsishare, ganun. Which has been really helpful din para ma-deal ko yung grief na mag-isa malayo sa aking pamilya dito sa Netherlands. Hindi po madali, pero syempre, life has to go on. Ganun talaga. Loss and grief, part talaga ng ating buhay. Panapanahon lang din, dadating din tayo sa time natin na ganun, pero for now, i-enjoy ko muna yung life and syempre, take things slow sa aming grief. Ayoko ng shortcut po. Ayoko yung sinasabi ng tao, lalo na yung nanay ko na sinasabihan nila na huwag kang umiyak, gano'n, no? Why not? That's part of dealing with grief. Kailangan niyang ilabas, kailangan niyang i-deal yung sitwasyon. Ayoko ng shortcut na i-process talaga yung emotion ba, harapin. Ganito talaga. This is reality. Yun. And I'm really happy kasi napapaniginipan ko po yung tatay ko madalas these days.
which kind of comforts me ba. At least, nakikita ko pa rin siya sa panaginip ko. There was one time na talagang, hindi ko alam kung na-share ko yun sa vlog. There was one time na talagang umiyak ako nung nagising ako because what I wanted to tell my father and also what I wanted to hear from him nung buhay pa siya. Nangyari siya sa panaginip ko. And parang, kasi hinag ko sa panaginip ko yung tatay ko so it felt really real and na-feel ko yung warmth ng tatay ko ba. So, it kind of reminded me when I was a kid, when I used to do that. Magiging emotional ako. Pero, kaya natin to. Pero yun, after nangyari yun, talagang as soon as I woke up, iyak ako diretso. Tumawag ako sa nanay ko. That was really early in the morning. Iyak ako ng iyak. Grabe. Parang bata. Pero, I needed that. I really needed that. Yung panaginip na yun. And also, yung tawag dito, yung iyak na yun, kinailangan ko siya. After that, it was kind of a relief. And of course, when you're grieving, after you cry, it doesn't mean the grief ends there. Of course, every day is another battle, no? Kasi iba-iba po tayo ng coping, Iba-iba tayo ng way ng pag-deal ng certain emotion. So, yun. But I'm just grateful na supportive yung aking family dito. Si Ruth, si Ana. Siyempre, doon ako humugot ng lakas. Tapos, yung aking in-laws din. Palaging andyan para alalayan kami, tulungan kami sa kahit na anong bagay. Yun. And, siyempre, sa family ko din doon sa Pilipinas. Kahit malayo ako, siyempre nag-usap din naman. Okay. Si Ana ay ready na, tapos na. I kind of sorted that already. Say good night na lang to the titas lang. Good night. In a good night. See you next time. Mama is going to the Philippines. We have to head waar je heen, Mom? In her room. Okay. Tingnan mo ang ating aling maliit. Are you going to wear this when you sleep? What? Is this your pajama for sleeping? Is this your pajama for tonight? Yeah. Say goodbye na to the tis. Yun lamang po yung ating update, no? Walang masyadong ganap kasi matutulog na kami. But I don't want to say it. Okay, you don't have to lang. You don't have to. Mama doesn't force you to vlog or to show yourself in Mama's videos. No. Okay, good night. And see you na naman po sa susunod na video. Maraming salamat. Tuy! Mush, mush, mabush. Ingat po kayong lahat.